Zombie apocalypse. It's just too hard to move when you're standing right there. It's just too hard to walk away and leave it like that. Can we give it one more night, just one more night? It's just too hard to move when you're standing right there. Napagas muna tayo dito. Yan, kasama na natin si BBC, guys. Big Black Cute in the house. We're going to Angeles. Yan, tambay tayo sa Church Restaurant sa Pampanga. Wala bang birds ko? Yeah. Yeah. English, Yeah. Mame, night ride, Tambike. How's everything? Everything okay? Everything just fine. Sarap din mag night ride, guys, kasi pasama na. So, hindi na siya ganun kainit. Okay, dahil bird month natin ngayon, mamimigay ako ng helmet. Woo! Ano ba yung helmet? Secret. Kung nakikita, kung alam niyo po itong nasa kanan ko, yan po ang legendary na tambayan. Yun na nga, dumating na nga si Papa Drep. Guys, please Testing natin na Wag niyong gagayahin to kasi ang usapan alas 7 dadating siya lagi. Kundi after 1 hour, after 2 hours ganun. Kaya wag niyong gagayahin yan kasi hindi healthy. Yung ating legendary tropa. Oo. Kapit ka ng Insta 360 7:30 na tol. Ang usapan namin alas 7, umalis na sa kanila alas 8, guys. Ganun siya ka legendary one. Wait lang. Okay, let's go. Ngayon dadaan natin si Papa Bear. Isang tropa natin, si Pambansang Oso, nasa Marilao na So dadaanan natin siya doon. Ito may sa akin, tahimik, Drep. It's just too hard to move when you're standing right there. It's just too hard to walk. Ganun natin yun na, nag-flash siya. O kaya nga, sana nag-smile ka. Parang may camera Parang hulihin ako sa tumulo ng camera. Oy, si Mark, hintayin natin. Nasa likod mo ako. Ako. Tayo sa may gas station sa Tayo, nasa kayo.
Dulo to, yung palabas na. Oh, dito Mark. Kanan, bakit? Okay. Yung mga magwiwi na dito kasi last stop na to, Angeles na tayo agad. Ito pala yung lineup natin for tonight. ZX-10R, dalawa. Isang S1, isang Z800. BBC Motovlog. Mid class man lang na. Kasi short naman ako matutuwa na. Pambansang oso. For the bed. And we are here at Jerk Rest. Ano dito pila? Malamang. Ako tayo si Jerk. Oh, silo, mga tropo. Tropa, alright. Ayan guys, pwede kayo mag night ride dito, Angeles, Pampanga. Anong ginagawa mo? What's up? So ba? Sige. American ribs. Solid ba, Mark? Tingnan mo kung gaano ka solid yan. Diba? Bakit? Bakit? Kasi masarap. Tapos libre. Champion! One night, one night. Another S1000RR. Damn! Tal, binibenta ko to. Pakapogi. Ano masasabi mo sa bike na yan, Boston? Ito pala may-ari ng B-Bikes, si Boston. Yan, diyan kayo bibili ng mga big bike na quality. Yan, sa kanya galing lahat yan. Boss Tantan, invite mo Yes, naman boss. yung mga viewers natin. Ay, good evening. Sa Jerk's Restaurant, boss, pag gusto nyo mag night ride, from Angeles exit, wala nang 2 minutes, nandito na kayo. So, hindi na kayo mata-traffic or what. So, yun, open tayo hanggang 1 AM. Yung bar natin, kitchen hanggang 11. Yun. Alright, punta kayo dito guys, quality. One night, one night. One
sir, thank you. Sir, thank you po. Salamat. Pati parking ng big bike nyo, safe na safe dito, ang luwag ng parking. Let's go, let's go. We're going home.